for our lesson for today, we will talk about what happened in the Cavite Mutiny. Meron tayong apat na account na i-analyze para matukoy natin kung ano nga ba talaga ang nangyari. Bakit nagkaroon ng tinatawag na Cavite Mutiny o bakit nagkaroon ng pag-aaklas sa Cavite noong 1872. The year 1872 is a historic year of two events. Dalawa, sa pangyayaring ito noong 1872 ay ang tinatawag natin na Cavite Mutiny o ang pag-aaklas sa Cavite at the martyrdom of the three priests Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora, later immortalized as Gumborza. Dalawa sa pangyayaring iyan noong 1872 ang mahalagang pangyayari dito sa history natin sa Pilipinas. These events are important milestones in Philippine history and have caused ripples throughout time, directly influencing the decisive events of the Philippine Revolution toward the end of the century. Marahil itong dalawang pangyayaring ito noong 1872, maliban doon sa nangyari noong 1898, ay masasabi natin na dalawa sa pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan natin dito sa ating bansa, sa ating bansang Pilipinas. Ito yung naging daan kasi, ito yung naging daan o naging susi upang magkaroon tayo ng tinatawag na pag-aaklas laban sa mga colonizers natin. At ang colonizer natin during that time ay ang Spanish o ang mga Espanyol. While the significance is unquestioned, what made this year controversial are the different sides to this story, a battle of perspectives supported by primary sources. For this case study, wala naman tayong kini-question sa kahalagahan ng mga pangyayaring ito. Pero mayroon kasing mga controversy or mga issues sa mga pangyayari sa Cavite Mutiny. So ano nga ba talaga ang nangyari? Bakit nagkaroon ng pag-aaklas sa Cavite? Mayroon kasing mga opinion, mayroong mga interpretation, mayroong mga kuro-kuro na lumalabas. At bawat interpretation na yon ay sinusuportahan ng mga primary sources. And for today, yun ang aalamin natin sa lesson na to. What really happened in the Cavite Mutiny? Itong Cavite Mutiny na ito at yung tinatawag natin na paggarute sa tatlong paring martir, ito kasi yung gumising sa diwa ng nasyonalismo ng mga Pilipino during that time. Let's have the Spanish account of the Cavite Mutiny. The documentation of Spanish historian Jose Montero y Vidal centered on how the event was an attempt in overthrowing the Spanish government in the Philippines. According to Spanish historian Jose Montero y Vidal, yung pangyayari sa Cavite Mutiny ay umiikot sa tangka ng pagpapabagsak ng gobyernong Espanyol dito sa ating bansang Pilipinas. So although regarded as a historian, his account of the mutiny was criticized as woefully biased and rabid for a scholar. Although kilala as historian itong si Jose Montero y Vidal, pero yung pagkakasalaysay niya nitong tinatawag natin na Cavite Mutiny ay hindi patas, biased kumbaga. Meron daw siyang kinikilingan at bilang siya ay isang Espanyol at tayo bilang mga Pilipino, alam na natin kung sino ang kanyang kinikilingan o kung sino ang kanyang pinapanigan. At iyon ay ang mga Espanyol. Siyempre,
dahil kalahi niya ang mga ito. At bilang isang historian, kine-question din yung pamamaraan niya bilang isang scholar. Another account from the official report written by the Governor General Rafael Izquierdo implicated the native clergy who were then active in the movement toward secularization of parishes. But these two accounts corroborated with each other. So isa pa sa salaysay na maiuugnay natin dito sa Cavite Mutiny ay ang official report ni Governor General Rafael Izquierdo. Noong panahon na yon, dahil wala pa naman tayong president na katulad ng sa kasalukuyan, yung gobyerno kasi ng Spain, nagpapadala sila ng representative dito sa Pilipinas na siyang mamumuno sa ating bansa. At isa nga doon ay si Governor General Rafael Izquierdo. Sa kanyang story or sa kanyang salaysay, sinasabi niya na nangyari ang Cavite Mutiny hindi lang dahil gusto nilang pabagsakin ang gobyerno dito sa Pilipinas. So pinalaki niya ang sitwasyon, pinalaki niya kumbaga yung controversy, pinalaki niya yung issue dahil sinabi niya na ang nagplano daw ng pag-aaklas na ito ay ang mga kaparian dito sa Pilipinas noong panahon ng 1870s. At noong panahon na iyon, na ipinopush nila yung tinatawag na secularization of parishes. Bakit? Gusto daw kasi ng mga Pilipinong pari na humiwalay at magkaroon ng hiwalay na simbahan. No, dahil nga sila ay pinamumunuan ng mga Spanish friars. Yung mga Filipino friars natin o mga Pilipinong pare, ayaw na nilang maging sunod-sunuran sa mga Spanish friars. Dalawang account agad yung nakita natin. At ang dalawang account na ito ay magkakonekta. Okay, bakit? Sa anong paraan sila magkakonekta? Dito, sa sinasabi ni Jose Montero y Vidal, nagkaroon daw ng tinatawag na Cavite Mutiny dahil gustong pabagsakin ng mga Pilipino. Gustong pabagsakin ng mga Pilipino ang gobyerno ng mga Espanyol o ang pamahalaan ng mga Espanyol dito sa Pilipinas. Bakit magkakonekta? Kay Vidal, yun lang yung kanyang sinabi. Pero dinagdagan. Mas pinalala pa ni Izquierdo na siyang Governor General noon dito sa ating Pilipinas yung sitwasyon or yung issue. Kanyang sinabi na yung tangkang pagpapabagsak ng mga Pilipino sa gobyerno ng Espanyol dito sa Pilipinas ay pinamumunuan daw ng mga ng mga paring Pilipino. So these two accounts corroborated with each other. So let's analyze the first primary source. At ang una nating primary source ay ang kay Montero's account of the Cavite Mutiny. According sa kanya, the Spanish Revolution, which overthrew a secular throne, the propaganda carried on by an unbridled thrust against monarchical principles, attentatory of the most sacred respects towards the dethroned majesty. The outburst of the American publicist and the criminal policy of the senseless governor whom the revolutionary government sent to govern the Philippines, and who put into practice these ideas were the determining circumstances which gave rise among certain Filipinos to the idea of attaining their independence. It was towards this goal that they started to work with the powerful assistance of a certain section of the native clergy, who out of spite toward friars made common cause with
enemies of the mother country. At ang tinutukoy na mother country dyan, syempre, ay ang ating bansang Pilipinas. Dito, sa salaysay ni Vidal, ang sinasabi niya, ang isa sa mga dahilan kung bakit nag-aklas yung mga kawal at mga obrero sa Cavite, Arsenal. Kapag sinabi nating obrero, sila yung mga manggagawa. Katulad ng mga napapanood natin sa mga documentary film natin noong unang panahon, ang mga obrero ay siya mga manggagawa na nagtatrabaho sa hasyenda. Katulad ng mga tubuhan, for example. Okay, so sila yung mga manggagawa. Bakit daw nagkaroon ng tinatawag natin na Cavite Mutiny? Sinasabi niya na mayroon pang ibang dahilan. Ano kaya yon? Ano kaya yung iba pang mga dahilan na sinasabi niya? So itong ibang dahilan ng pag-aaklas dito sa Cavite Mutiny ay ang tinatawag na pagdaing ng mga American publicist at nung tinatawag natin na criminal policy of the senseless governor. Ang tinutukoy na governor dito ay sino? Ang tinutukoy na governor dito ay si Emilio Aguinaldo na siya daw ang namuno doon sa tinatawag natin na revolutionary government. So kapag sinabi natin revolutionary government, ito ay ang gobyernong Pilipino na kumakalaban sa gobyerno ng Espanya. At itong mga kaisipan na ito ang nagbigay daan sa ating mga Pilipino upang maghangad ng tinatawag natin na kasarinlan o independence. Dito, sa kagustuhan ng mga Pilipino na magkaroon ng kalayaan o independence dahil iyon daw ang goal nila, ang goal ng mga Pilipino. Dahil ang goal ng mga Pilipino ay magkaroon ng independence, ginawan nila ng paraan sa pamamagitan ng tulong ng mga kapariang Pilipino. Dahil galit daw sila sa mga Spanish friars. So mga praile na ito ang ginawa nilang kaaway ng bansa. According pa din kay Jose Montero y Vidal, our primary source number 1, at various times, but especially in the beginning of year 1872, the authorities received anonymous communications with the information that a great uprising would break out against the Spaniards the minute the fleet at Cavite left for the south. Okay, sa madaling salita, ang sinasabi ng account na ito, sa panimula pa lamang daw ng 1872, yung mga Spanish authorities, mayroon na silang naririnig na mayroong pag-aaklas na pwedeng mangyari laban sa mga Espanyol. So ibig sabihin, sinasabi dito, and that all would be assassinated, including the priors. Lahat daw ay papatayin, kasama na yung mga Spanish priors. Okay, but nobody gave importance to these notices. The conspiracy had been going on since the days of La Torre with utmost secrecy. At times, the principal leaders met either in the house of Filipino Spaniard, Dr. Joaquin Pardo de Tabera, or in that of the native priest Jacinto Zamora. And these meetings were usually attended by the curate of Bacoor, the soul of the movement, whose energetic character and immense wealth enabled him to exercise a strong influence. No, pero sa una, so dahil may mga naririnig na nga sila ng mga tangkang pag-aaklas, pero hindi nila pinansin. No, kaya hindi daw nila pinansin, hindi pinansin ng mga Espanyol, ng mga Spanish yung mga naririnig nila. So ang mga namumuno daw sa pag-aaklas na ito ay nagkikita-kita daw sa bahay ni Filipino Spaniard, Dr. Joaquin Pardo de Tabera, at sa bahay ni
nitong pare na si Jacinto Zamora. So doon daw nagkikita-kita kapag nagmi-meeting itong um, mga nag-aaklas na ito. At the same time, kadalasan daw pinamumunuan ito ng simbahan o kaparian sa Bacoor na siyang tinatawag na soul of the movement. Kaya kung titingnan natin, mabigat yung mga paratang ni Montero. Kaya nga sinasabi na bias siya o mayroon siyang pinapanigan o mayroon siyang kinikilingan. So dumako naman tayo dito sa ating ikalawang primary source. Itong ating ikalawang primary source ay according sa official report ni Governor General Rafael Esquerdo. So ayon sa kanya, it seems definite that the insurrection was motivated and prepared by the native clergy, by the mestizos and native lawyers, and by those known here as abogadillos. So kung titingnan, direct to the point, ang pagkakasabi niya, ito daw, pag-aaklas na ito, itong Cavite Mutiny na tinatawag, ay sinulusulan at inihanda ng mga Pilipinong pari. So kabilang dyan, yung mga mestizos, lawyers, and by this known as abogadillos. Medyo matapang siyang magsalita kung titingnan natin. Kasi direct to the point. Kumbaga, prangka siya. Bakit? Kasi nga siya yung Governor General ng Pilipinas during that time, noong 1872. The instigators to carry out their criminal project protected against the injustice of the government in not paying the provinces for their tobacco crop and against the usury that some practice in documents that the finance department gives crop owners who have to sell them at a loss. They encouraged the rebellion by protesting what they called the injustice of having obliged the workers in the Cavite arsenal to pay tribute starting January 1 and to render personal service from which they were formerly exempted. So anong sinasabi dyan? Ito daw mga instigators o ito daw kumakalaban para daw magawa nila yung kanilang criminal project. Pinoprotektahan daw nila laban doon sa hindi makatarungang ginagawa ng gobyerno doon sa hindi pagbabayad ng mga probinsya ng mga pananim ng tobacco or tabako at laban doon sa ginagawang pamamaraan sa pagbili ng mura sa mga pananim ng mga Pilipino. At the same time, sabi dyan, inalisan daw sila ng mga pribilehiyo o mga karapatan. Dati kasi, hindi nila kailangan o hindi nila kailangang magbayad ng buwis or yung, ang sabi dyan, ng tribute, ng buwis. Pero, simula daw noong January 1, kailangan na nilang magbayad ng buwis at sapilitan pa silang pinagtatrabaho. Up to now, it has not been clearly determined if they planned to establish a monarchy or a republic because the Indios have no word in their language to describe this different form of government, whose head in Filipino would be called hari. But it turns out that they would place at the head of the government a priest, that the head selected would be Jose Burgos or Dr. Jacinto Zamora. Dito, nangingibabaw daw doon sa mga salaysay na ito yung mga dahilan kung bakit mayroong tinatawag na himagsikan o mayroong pag-aaklas itong Cavite Mutiny. Okay, so mayroong pag-aaklas at yun yung pag-alis ng mga pribilehiyo na tinatangkilik ng mga obrero sa Cavite Arsenal. No, katulad ng hindi nila pagbabayad ng buwis at saka yung exemption from forced labor. So, pero inalis daw ito
pinagbayad ulit sila ng buwis, 'di ba? Sinabi natin kanina. At sa pilitan silang pinagtatrabaho. So dito, mas pinalala pa yung sitwasyon ng pagpaparatang doon sa mga kaparian natin. Dahil daw sa kanilang galit sa mga Spanish friars, ay kumbaga inutusan nila yung mga rebelde laban sa mga Spanish friars. Dito sa report na to ni Rafael Izquierdo, hindi natin alam kung ano yung nasa isip nitong si Izquierdo. Hindi natin alam kung ano yung takbo ng kanyang pag-iisip. Pero syempre, dahil sa siya isang Espanyol, marahil ayaw niya na masira yung kanyang sarili sa mata ng Spanish government. Siguro, itinataas niya yung kanyang sarili. Kaya sabi niya, itong pagpapabagsak ng gobyernong Espanya dito sa Pilipinas ay sa pamamagitan ng paglalagay ng isang bagong hari, isang pinuno sa katauhan ni Burgos at ni Zamora. It is apparent that the accounts underscore the reason for the revolution. So the abolition of privileges enjoyed by the workers of the Cavite arsenal, such as exemption from payment of tribute and being employed in polos y servicios or forced labor. Okay, dito sa dalawang salaysay na ito, dito sa Spanish account na to ni Vidal at ni Izquierdo, 'di ba? Sinabi ko nga kanina, nangingibabaw yung salaysay ng mga ito kung ano yung mga dahilan. Kung ano yung mga dahilan kung bakit nagkaroon ng himagsikan. Okay, bakit nagkaroon ng tinatawag na Cavite Mutiny or pag-aaklas? Kasi pinagtatrabaho sila ng sapilitan at the same time sila ay pinagbabayad ng buwis na dati-rati naman ay hindi nila ginagawa. And of course, pinalalala pa nila yung sitwasyon kung saan pinagbintangan nila yung mga pari na sila daw ang nangunguna or namumuno doon sa tinatawag na pag-aaklas o paghihimagsik. So dito din, Izquierdo, in an obviously biased report, highlighted the attempt to overthrow the Spanish government in the Philippines to install a new hari in the persons of Fathers Burgos and Zamora. So, di ba sabi ko nga kanina, hindi naman natin alam kung ano yung takbo ng pag-iisip nitong si Izquierdo. Pero, dahil nga siya isang Espanyol, alam na natin kung sino ang kanyang pinapanigan at ayaw niyang sigurong masira sa mata ng gobyernong Espanyol o gobyerno sa Espanya. Kaya sinabi niya na yung tangkang pagpapabagsak sa gobyerno dito sa Pilipinas, sa gobyernong Espanyol dito sa Pilipinas ay pinamumunuan ng mga pari. Okay, in the persons of Fathers Burgos and Zamora. In the Spaniards' accounts, the events of 1872 was premeditated and was part of a big conspiracy among the educated leaders, mestizos, lawyers, and residents of Manila and Cavite. They allegedly planned to liquidate high-ranking Spanish officers, then kill the friars. Kung sa salaysay ni Vidal at ni Izquierdo, matagal na daw talagang pinagpaplanuhan itong mga pangyayari noong 1872. Ito daw ay bahagi ng isang malaking pag-aaklas ng mga educated leaders. Kapag sinabi nating educated leaders, sila yung mga tinatawag nating ilustrados. Okay, kabilang ang mga mestizos. Kapag sinabi naman natin mga mestizo, sila ay half Spanish at half Filipino. Kabilang din ang mga abogado, saka yung mga nakatira sa Manila at Cavite. Yung plano daw nila ay iligpit ang mga Spanish friars. 'Di ba? Kung titingnan natin, napakabigat na paratang or mabigat yung paratang ng mga Spanish account na to patungkol sa controversy na tinatalakay natin.
The account detailed that on January 20, 1872, the district of Sampaloc celebrated the Feast of the Virgin of Loreto, and came with it or some fireworks display. The Caviteños allegedly mistook this as the signal to commence with the attack. So, noong January 20, 1872, sa Sampaloc, nagkaroon daw ng piyesta ng Berheng Loreto at nagkaroon daw ng fireworks. Siyempre, fireworks, may mga putukan, okay, may mga paputok. No? Pero itong mga taga Cavite, akala nila hudyat ito ng pag-atake. Akala nila yung fireworks na yon ang hudyat para umatake sila. The 200 men contingent led by Sergeant Lamadrid attacked Spanish officers at seized the arsenal. Okay, 200 kawal sa pamumuno ni Lamadrid, inatake daw nila itong mga Spanish officers at kinuha yung mga sandata ng mga Espanyol. So mga sandata, mga baril, at pinamunuan nila itong tinatawag na arsenal. Izquierdo, upon learning of the attack, ordered the reinforcement of the Spanish forces in Cavite to quell the revolt. Okay, nang malaman daw ni Izquierdo ang pangyayaring ito, nagpatawag siya ng Spanish forces para pigilan itong pag-aaklas na ito sa Cavite. The revolution was easily crushed, okay, when the Manileños who were expected to aid the Caviteños did not arrive. Okay, agad natalo ng mga Espanyol itong mga nag-aaklas na ito, itong mga Caviteño. Bakit? Kasi ini-expect ng mga Caviteño, ng mga taga Cavite, na darating ang mga taga Maynila, ang mga Manileño. Pero hindi sila dumating. Kaya ang nangyari, natalo sila ng mga kaaway, ng mga Espanyol. Leaders of the plot were killed in the resulting skirmish, while Fathers Gomez, Burgos, and Zamora were tried by a court-martial and sentenced to be executed. Okay, doon sa labanan, doon sa himagsikan na naganap, yung mga pinuno, napatay sila. Ito namang Gomborza ay nilitis sa court-martial at sinentensyahan na mamatay. Sinentensyahan sila ng kamatayan. Okay, others who were implicated such as Joaquin Pardo de Tavera, Antonio Maria Regidor, Jose, and Pio Basa, and other Filipino lawyers were suspended from the practice of law, arrested, and sentenced to life imprisonment of the Marianas Island. Okay, so itong si Joaquin Pardo de Tavera, Antonio Maria Regidor, Jose, and Pio Basa, at yung ating mga Filipino lawyers, inalisan sila ng lisensya ng pagkaabogado. Okay, inaresto sila at ikinulong at sinintensyahan na makulong ng panghabang buhay. Okay, Izquierdo dissolved the native regiments of artillery and ordered the creation of an artillery force composed exclusively by Peninsulares. Okay, yung mga kawal sa Cavite Arsenal, inalis niya lahat. Inalis ni Izquierdo. Kumbaga binuwag niya at bumuo siya ng bagong puwersa. Okay, ang bagong puwersa na iyon is composed exclusively by Peninsulares. Kapag sinabi natin Peninsulares, sila ay mga Espanyol, Spanish soldiers. On February 17, 1872, the Gomborza were executed to serve as a threat to Filipinos never to attempt to fight the Spaniards again. Itong tatlong paring martir natin, Gomborza, Gomez, Burgos, at Zamora,
Noong February 17, 1872, okay, sila ay hinatulang mamatay. Pinatay itong tatlong pari na ito para magsilbing panakot. Panakot para sa mga nais pang magtangka na kalabanin ang mga Espanyol. Para sa mga nais kalabanin ang gobyernong Espanyol dito sa Pilipinas. So yun yung dalawang account ng mga Espanyol. Kay Vidal, Jose Montero y Vidal at kay Governor General Esquerdo. Siyempre, hindi naman papayag yung mga Pilipino na ganun yung kalabasan ng pangyayari na ito. Tinatawag natin na Cavite Mutiny. Kaya nagkaroon ng tinatawag na a response to injustice, the Filipino version of the incident. Two other primary accounts exist that seem to counter the accounts of Esquerdo and Montero. First, the account of Dr. Trinidad Hermenegildo Pardo de Tavera, a Filipino scholar and researcher who wrote a Filipino version of the bloody incident in Cavite. Una, sa ating Filipino account ay itong kay Dr. Trinidad Hermenegildo Pardo de Tavera. Sabi niya, this uprising among the soldiers in Cavite was used as a powerful level by the Spanish residents and by the friars. The central government in Madrid had announced its intention to deprive the friars in these islands of power of intervention in matters of civil government and of the direction and management of the university. It was due to these facts and promises that the Filipinos had great hopes of an improvement in the affairs of this country or their country, while the friars, on the other hand, feared that their power in the colony would soon be complete a thing of the past. Ako sabi dito, yun daw gobyerno sa Madrid, sinabi na niya yung kanyang plano na limitahan yung kapangyarihan ng mga kaparian dito sa Pilipinas. Okay, so the Filipino friars doon sa pamumuno ng gobyerno. So kumbaga ayaw nilang makialam talaga yung mga Filipino friars patungkol sa gobyerno at patungkol sa simbahan. Okay, so patungkol sa pamumuno sa gobyerno, patungkol doon sa pamumuno ng mga universidad. Dahil daw doon sa mga bagay na sa pamamagitan ng mga paring ito, masasabi natin na mapapaganda yung kalagayan ng ating bansa. Yung mga pare sa kabilang banda, ikinatatakot daw nila na yung kapangyarihan daw ng colony ng Espanya, na yung kapangyarihan daw ng mga paring Pilipino ay mawala o malimot. Okay, according to this account, the incident was merely a mutiny by Filipino soldiers and laborers of the Cavite arsenal to the dissatisfaction arising from the draconian policies of Esquerdo, such as the abolition of privileges and the prohibition of the founding of the School of Arts and Trades for Filipinos, which the general saw as a smokescreen to creating a political club. Kung mapapansin natin, ang tanging gusto ng mga nag-akla sa Cavite ay para maibalik yung kanilang mga pag-aari. Gusto nilang magkaroon ng sariling lupa. Balang araw, gusto din naman nilang gumanda yung antas ng kanilang pamumuhay. At syempre, gusto nilang tumaas yung antas ng kanilang edukasyon dito sa ating bansa. So hindi daw nila ginawa yung tinatawag natin na Cavite Mutiny or yung tinatawag natin ng pag-aaklas o paghihimagsik kasi gusto ng mga Pilipino noon na pabagsakin ang gobyerno ng Espanya dito sa Pilipinas. Gusto lang naman nilang ibalik yung mga pribilehiyo o yung mga karapatan nila bilang mga Pilipino or bilang mga manggagawa. So dito, sabi dito, in response to injustice, masyado daw kasing mabagsik yung pamumuno ni Esquerdo simula nung siya ay dumating dito noong 1872 sa Pilipinas. Kaya sila nagkaroon ng tinatawag na pag-aaklas.
Inalisan daw kasi sila ng mga pribileheyo or mga karapatan. Inalis din yung pagkakaroon ng mga eskwelahan na sa tingin daw ni Izquierdo ay paraan daw ng mga political club para mag-aklas. Kaya inalis nila ang mga eskwelahan kasi magkakaroon ng kaalaman ang mga Pilipino. 'Di ba? Kaya nga tinawag yung mga Pilipino doon na Indio kasi nga ayaw nila tayong magkaroon ng kaalaman. Ayaw nila tayong matuto kasi para sa kanila siguro nung unang panahon kapag natuto o kapag nagkaroon tayo ng kaalaman bilang mga Pilipino, matututo din tayong lumaban. So parang naging threat daw iyon sa general o kay um, Governor General Izquierdo. Threat daw yung pagkakaroon natin ng kaalaman o pagkakaroon natin ng edukasyon o kapag tayong mga Pilipino ay natuto. Tabera is of the opinion that the Spanish friars and Izquierdo used the Cavite Mutiny as a way to address other issues by blowing out of proportion the isolated mutiny attempt. During this time, the central government in Madrid was planning to deprive the friars of all the powers of intervention in matters of civil government and direction and management of educational institutions. The friars needed something to justify their continuing dominance in the country, and the mutiny provided such opportunity. According kay Tabera, sa tingin ni Tabera, yung mga praileng Espanyol at si General Izquierdo, ginamit daw nila itong Cavite Mutiny para daw mapalaki yung issue o para mapalawak pa yung sitwasyon o itong conflict na to. So nagpaplano na yung gobyerno sa Madrid ng pag-aalis o paglilimita sa kapangyarihan ng mga Filipino friars para hindi na sila makialam at magkaroon ng boses para makialam pa sa mga issue katulad ng pamumuno ng pamahalaan at pamamahala ng mga paaralan. Kumbaga, nakahanap daw ng butas itong mga Spanish friars para maipagpatuloy nila ang kanilang pamumuno dito sa Pilipinas. At nakita nila itong Cavite Mutiny o itong pag-aaklas ng mga taga Cavite. However, the central Spanish government introduced an educational decree fusing sectarian schools by the friars into a school called the Philippine Institute. The decree aimed to improve the standard of education in the Philippines by requiring teaching positions in these schools to be filled by competitive examinations in an improvement welcomed by most Filipinos. Sa kabilang banda naman, itong gobyerno sa Madrid ay naglagay na ng tinatawag natin na Philippine Institute. Okay, itong Philippine Institute ay pamumunuan ng mga Pilipino friars. Okay, bakit? Samitiin nila na magkaroon ng mataas na antas ng edukasyon sa Pilipinas. Another account, this time by French writer Edmond Plauchot, complemented Tabera's account and analyzed the motivations of the 1872 Cavite Mutiny. Okay, our primary source, number 4, Plauchot's account of the Cavite Mutiny. O sabi dito, General Latorre created a junta composed of high officials, including some friars and 6 Spanish officials. At the same time, there was created by the government in Madrid a committee to investigate the same problems submitted to the Manila Committee. Gumawa daw ng tinatawag na grupo ng mga malataas na pinuno including 6 Spanish officials. Nagkaroon din ng tinatawag na investigative committee para malaman nila ang mga nangyayari. At nang matapos yon, nagkaroon ng isang conclusion. Same conclusion. Ito yung conclusion. The arrival in Manila of General Izquierdo put a sudden end to all dreams of reforms. The prosecutions instituted by the new Governor General
were probably expected as a result of the bitter disputes between the Filipino clerics and the friars. Such a policy must really end in a strong desire on the part of the other to repress cruelty. Okay, sabi dyan, sa conclusion na yan, magkakaroon sana ng reforma. Magkakaroon na sana ng reforma. Ano-ano yung mga reforma na yon? Reforma sa edukasyon, reforma sa trabaho, o magkakaroon na sana ng development para sa mga manggagawa. Pero natapos lahat ito sa pagdating ni Izquierdo noong 1872 dito sa Pilipinas. O yung mga paglilitis na pinasimulan ng bagong Governor General ay resulta ito ng isang mapait na pakikipag-away o tinatawag natin na dispute ng Filipino and Spanish friars. So kumbaga, ang naging dahilan talaga ng pag-aaway ng mga Spanish friars at ng mga Filipino friars ay ang pagdating ni Izquierdo dito sa Pilipinas kasi hinadlangan niya na lahat yung mga reforma. Okay na sa gobyerno ng Madrid. Nagtayo na nga ng Philippine Institute, nagpapatayo na rin ng mga paaralan, ng mga university, ng mamumuno ay mga paring Pilipino. Pero sa pagdating niya, hinadlangan nitong si Izquierdo yung mga layunin ng mga Pilipino. In regard to schools, it was previously decreed that there should be in Manila a society of arts and trades to be opened in March of 1871. To repress the growth of liberal teachings, General Izquierdo suspended the opening of the school the day previous to the scheduled inauguration. Okay, di ba? Nagkaroon nga naman ng mga eskwelahan. Pero itong si Izquierdo, pinigilan niya ang pagbubukas o opening ng mga schools na to. Dahil syempre, nabanggit nga natin kanina, ayaw niya sigurong matuto ang mga Pilipino. Kaya niya hinahadlangan ang pagbubukas ng mga paaralan. The Filipinos had a duty to render service on public roads, construction, and pay taxes every year. But those who were employed at the maestranza of the artillery in the engineering shops and arsenal of the Cavite were exempted from this obligation from time immemorial. Without preliminaries of any kind, a decree of the governor withdraw from such old employees their retirement privileges and declassified them into the ranks of those who work on public roads. Okay, kung titingnan natin, noon kasi, yung mga Pilipino, the Filipinos in general, may responsibilidad sila. May responsibility sila na magbayad ng buwis at tumulong sa paggagawa ng daan. Pero ito daw mga nagtatrabaho sa maestranza of the artillery, sa engineering shops, sa arsenal of Cavite, exempted sila sa pagbabayad ng buwis at hindi sila pinagtatrabaho sa mga daan, sa paggagawa ng mga daan o sa construction ng mga daan. So, kasi nga ito na yung nakamulatan nila. Pero simula daw nang dumating itong si Izquierdo, nagkaroon ng pagbabago. Okay, walang pasabi, walang sabi, okay, walang pasabi. Basta na lang nagbigay ng batas ang gobernador na isali sila sa mga nagtatrabaho sa paggawa ng daan at kailangan nilang magbayad ng buwis. Ayon naman sa pagtatanggol ni Tabera at pagsang-ayon ni Plauchut. Okay, so kumbaga, this is just an isolated case. Hindi ito pag-aaklas. Ayon sa kanila, hindi ito pag-aaklas laban sa pagpapabagsak ng Spanish government dito sa Pilipinas. Kung hindi, gusto lang maibalik ng mga Filipino soldiers o yung mga obrero o yung mga manggagawa sa Cavite Arsenal yung mga pribilehiyo, yung mga karapatan nila bilang mga manggagawa. Itong mga Spanish friars, ginamit nila ang pangyayaring ito para maitatak yung kanilang pamumuno sa ating bansa na nagpakita ng kahinaan ng mga Pilipino dahil nagkaroon ng tinatawag na discontent.
Okay, discontent, pero yung discontent na yun, hindi naman talaga dominance o hindi naman talaga pangkalahatan. So, kasi nga, nakikita yung mga pang-aabuso, nakikita ng mga Pilipino yung mga pananamantala, nagkaroon ng discontentment kasi imbes na mapabuti yung spiritual life ng mga Pilipino, kaso yung mga Spanish friars mismo ang pinagsisimulan ng kasamaan. Kumbaga, itong Cavite Mutiny, ginawa nila itong dahilan para sabihing gusto ng mga Pilipino na pabagsakin ang gobyerno ng Espanyol sa Pilipinas. At itong Cavite Mutiny ang nagbigay daan sa martyrdom ng Gomborza. At ito rin ang naging daan ng paghihimagsik ng mga Pilipino. Okay, so nadamay dahil nga napagbintangan ang mga Pilipinong pare. Kaya nadamay itong Gomborza. So sila ay ginarute, sila ay minatulan ng kamatayan. Okay, sino ang Gomborza? Gomborza is the collective name of the three martyred priests Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora, who were tagged as the masterminds of the Cavite Mutiny. They were prominent Filipino priests charged with treason and sedition. It is believed that the Spanish clergy connected the priest to the mutiny as part of a conspiracy to stifle the movement of a secular priest who was desired to have their own parishes instead of being merely assistants to the regular friars. The Gomborza were executed by garrote in public, a scene purportedly witnessed by a young Jose Rizal. Sila yung Gomborza. Silang tatlong paring martir na pinagbintangan at pinatay para magsilbing panakot sa mga Pilipino sa nais pang magtangka na kalabanin ang gobyernong Espanyol sa Pilipinas noong panahon na yon. So sila ang tatlong paring martir na ito, Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora, ay kumbaga hindi naman natin alam kung talagang sabihin na natin na sila talaga ay kabilang o sadyang kabilang doon sa pag-aaklas. O sabihin na natin. Pero sila ay napagbintangan. Okay? Sila ay pinagbintangan na namumuno sa pag-aaklas at tinatawag natin na Cavite Mutiny. Okay? Dahil doon, kaya sila ay ginarute. Okay? So sila ay hinatulan ng kamatayan. Okay? Pero malaki yung parasalamat natin sa Gomborza kahit ganon yung nangyari. Isa ang Gomborza sa pangyayari na pumukaw sa mga Pilipino, ginising ng pangyayaring ito yung diwa ng nasyonalismo ng mga Pilipino. Kaya si Jose Rizal, i-dedicate niya itong kanyang pangalawang nobela, El Filibusterismo, para sa memory ng tatlong paring martir na ito.